Lemon lang ang katapat. Kapag masakit ang lalamunan at may ubo, napakabisa ang fresh lemon. Para sa akin, kinakain ko lang yan. Mukhang lalagnatin ako. Napakahirap ang buhay OFW. Kahit na may sakit tayo, kayod pa rin ang kayod. Paano? Matindi ang pangangailangan eh. Ayan, gumagawa rin ako ng hot lemon juice with 1 teaspoon of honey. At nang sa ganon, mabilis ang aking paggaling. Very effective. Ayan, pwede na magtrabaho pagkatapos.